kuat sila po kay. Mana sila wa tinawa ko problemas. Jangan mana nagate ko yan eh. Lang ang sumayo ko po. Kaya na din. Ako na din yung gawin din sa kanila. Ako di po nga pagburay pari. Kaya si Yesu. Kasi naritaan ako tugurayan na lumipong ngayon ang nakakaro. Mga tayo sa naman na tayo nga naroon na ba naritak. Para ipon tayo tuguray. Kaya tayo tawin kita tayo kaya nga ito namanga tayo tayo tuguray na nun tayo sin Yesu. Sinayin tuguray na ban dahil si kami ngayon tahan katatan ako sa mga karabaw yung kami, mga dinero tawo yun, ha? Ang karawaya yan, may takakaro. Arakanta rin nga, basta nakukurin man kami, may muna na takakaro, ni karakuha. Tukit. O sa ito sinakaukilan, sa tataro, okay? Kaya nga niya karawiro karapong, may muna na karakuha. Ito. Sa taro, narantama ka na sa tami, Roy. Sa karabaw katuwa, ako mga san, anira. Maganda po nga, basta nga nila tumarugong, tunaw, tuburay. Siguro nila naman narapotag yay, nang naratakakaro, may nilaliglan tayo na kung nga nila tuburay. Nga nila di tangi-tangi basta na. Sa naguguray naman, sa yun, ikaw rin nga, isa pa, sim no, imera na nagtataman nila na. Sumisiwan na rin ni Yesu Cristo ay arawa. Naratana at na sa kami